Good morning! Samahan niyo ako at ating tuklasin ano nga ba ang makikita sa isang castle sa Japan. Ito ang Kakigawa Castle na matatagpuan sa Shizuoka Prefecture. Sa right side ng entrance makikita mo ang ticket counter, 410 yen or 160 pesos. At pag may ticket ka na, free ka nang makapagpa-picture dito sa mga samurai warriors. Ayon sa history, during the Senjuku period between 1489 to 1501, the Imagawa clan, which ruled over Suruga province, expanded their power in this region and ordered the constructions of Kakigawa Castle as a base to control Totomi province. At eto na nga, umpisahan nating tahakin pataas ang stone steps papunta sa tuktok ng Castle Tower. At halfway, pahinga muna tayo konti sabay tingin sa magagandang tanawin ng city. Konti na lang at mararating na rin natin ang Castle Tower. At heto na nga, nakarating na tayo dito sa ground ng tower. Meron pala ditong balon na tinatawag nila na mist spraying well. At ayon sa alamat, ito ang ginamit ni Imagawa upang protektahan ang Kakigawa Castle laban sa pag-atake ni Tokugawa. This is the first wooden castle reconstruction in Japan. And the inside of the keep is made of omori heba wood. It consists of 3 exterior levels and 4 interior levels. At ang staircase ay mayroong 58-degree incline, so please watch your step when you're climbing up on it. Dito pala sa first level ay parang museum. Dito naka-display ang mga bagay na may kinalaman sa history ng Kakigawa Castle. At ito ang second level at meron tayong makikita dito na isang statue ng snake. Ang ahas na ito ang sinasabing pinakaunang nakita dito sa loob ng castle. Meron din ditong TV kung saan nakaplay ang mga features at history ng Kakigawa Castle. At nandito na tayo sa top level ng castle. Itong tatlong naglalakihang bintana o view deck kung saan makikita mo ang buong Kikugawa City. At ito ang dahilan kung bakit nakatayo ang mga castles sa hilltop locations, which made it easier to spot approaching enemies and to defend the castle. Bilang isang Nekijin or Japanese descendants dito sa Japan, ay isang malaking experience na malaman ang malalim na history ng country by exploring the elegant architecture and fascinating family legacies of Japanese castles. Ito ang nagsilbing tahanan ng mga local feudal lords and their family during the Senjuku period of Japanese history. The castles in Japan are defined by their elegant facades and interiors. Next visit namin ay ang Japanese Palace. Thank you for watching!